Ang nawawalang baryo ng Silang Cavite. Noong unang panahon, sa bayan ng Silang, Cavite, may isang baryo na hindi na itala sa kahit anong mapa. Isang masaganang lugar na puno ng matatabang lupa at malalakas na ilog. Ngunit may isang sumpang bumabalot dito. Ang sinumang lumabas ng baryo ay hindi na muling makakabalik. Ayon sa matatanda, ang baryo ay tinatawag na San Felipe del Monte. Dati itong masigla at puno ng masisipag na magsasaka. Ngunit isang gabi, isang estranghero ang dumating balot sa maitim na kapa at may matalim na titig. Humingi siya ng makakain at matutuluyan, ngunit itinaboy siya ng mga tao dahil sa kanyang kakaibang presensya. Sa kanyang pag-alis, bumulong siya ng isang pangungusap na halos pabulong, ngunit nagpatindig sa balahibo ng nakarinig. Isinusumpa ko ang lugar na ito. Simula noon, sunod-sunod ang mga trahedya. Una, unti-unting natuyo ang kanilang ilog, parang hinihigop ng isang hindi nakikitang nilalang. Pangalawa, nagkasakit ang mga bata na parang may nagpapahina sa kanilang kaluluwa. Panghuli, ang kanilang ani ay natusta kahit pa walang apoy na nakita. Isang gabing madilim at tahimik, isang matandang babae ang lumitaw sa gitna ng plaza. Ang kanyang mga mata ay tila walang buhay, ngunit ang kanyang tinig ay malamig at puno ng puot. Hinubaran niyo ng awa ang hindi dapat, kaya't huhubarin ko ang inyong mundo. Kinabukasan, nagising ang bayan ng Silang at natuklasang naglaho ang San Felipe del Monte. Wala na ang mga tahanan, wala na ang mga tao. Parang hindi ito kailanman umiral. Ngunit isang siglo ang lumipas, may isang grupo ng mga mananaliksik na nagpunta sa Silang upang alamin ang katotohanan sa alamat. Sa gitna ng kagubatan, natagpuan nila ang isang lumang simbahan na babalutan ng baging at lumot. Sa loob may isang altar na tila hindi nadadaanan ng panahon. Sa ibabaw nito, isang lumang aklat ang nakabukas at sa kanyang pahina, nakaukit ang mga pangalan ng bawat taong nawala sa San Felipe del Monte. At habang binabasa nila ito, isang malamig na hangin ang dumaan at isang tinig ang marahang bumulong sa kanilang likuran. Matagal ko kayong hinintay.